Wala siya mo. Galaw wala ka. Hindi na ako. Pero makuha mo yung cellphone mo. Nasaan mo po?
Palawan. Ano to? Ay, ito yan. Tinawag mo. Ano ito? Kapag ito. Kapag hindi tinawag mo niya, ito pa.
mong pinapay, agad ko sa ito. So, awan dito. So, ha? Ito na to. Ulit ko sa mga ako. Ulit ko sa ito.
Yun. Ukanta mo yung mangkok na pula. Naghugas ka. Yung mangkok na pula yung ano. Yung gago na malaki mo boy. Yung ganun kalaki. Papaga mo yung balang malaki. Yung malaki pag ang bago yung gago. Ganun. Problema mangkok na lang. Mukhang na yung buhay na pedo. Ganun.
Sa one, not gonna siya, stress.
Ano ba gumagawa ba? Hindi, tanong kayo. Pero talagang ko naman. Ha? Kailan ganun normal ko to? Napulyo? Napulyo nila na. Pero ako lang kung kahit mo. Sigurado mo pa tayo. Hindi ako tingnan. Ito yan ba? Malas ka. Ay, kung nawa ko ako ng mga pakain. Tapos may kapil ko na. Ikaw na. Ha? Kapag ikaw na kasi ako ng mga pakain mo. Sa buki kami doon ako sa mga kailangan. Go. Ito po. Tingnan. Sabi ko lang. Hindi pwede. Ay, hindi maganda yan. Maganda. I-report din ng barangay. Hindi, dala. Ang pulong bide. Ang patakaran ka. Ang pulong bide. Kaya hindi dito ang binakalimutan ka to. Ang bahay. Nangyayagap ko man sa dito. Pinapayos ang pulong bide. Ako mo. Siguro hindi nakata ko. Kumbaga sa akin yan, may nagtatanong ba ko naman, pag nag-load ka, may nagtatanong,
Hindi mo inali itong sa tanong. Pagluwas mo, matanong. Ano lang ito daw? Nakamata sa huwag man lang kung saan nakamata. Hindi, marami. Punta. Open sa wall. Marito. Marito. Wala ko kung ba. Grabe ang pakanan ko. Bilang nagiining ko lang. Doon na bumalik na. Hindi na pinago ko yung picture na ko. Dinahin mo ng tao. Mga tagmayan. Sino yan? Mga sino. Ang sino. May wala pa rin sabi dati. Kung may late ba? Good time mo. Anong bayo ito? Yung may mga akin dyan. Yun yung pinantas ko na lang. Ano na, sabi niya, yun na doon, binalik na doon. Nabawal na agad. Pero maaba ko yan. Ako sinabi, din halo. Dahil nagmata ko ito. Dahil naman nagmata. Dahil yung sumita. Oh, dahil naman ako di kumakawa. Dahil.
Holy shit! Holy shit! Good job. Woo! Nakapatid. Matinig po. Probablemente non è ito. Ako na yung nagtatago sa dito. Ito, patro. Mawag ng passport ko. Hindi lang magyari sa tao. Mawag ng passport ko. Dati ko lang. Mapanawa ka sa army ka. Army, kumalaw ka sa Navy. Kung hindi nila pigyo pa. Kaya man, hindi matigaan ang bali.
Para nag-apply mo talaga yung trabaho, zero. Download ka lang.
Papagayo. Ay! Ah! Dalawa pa. Eh, Other God. Other God. libre pa sila nga niya.
Yung binarang mo, bilang mo, inabaho nila. Ito ang bawasan. Nina, di mo tinawag sa mga ipos? Oo. Tinawag na ka. Hindi nga, Okay ito lang. lang ang bawasan. Oo, ganun. Okay. Ang bawasan. Okay. Labo. Hindi ka mismo siya dito. Tayo. Tapos yung isa. Ano ito? Yan ang pangalan mo. Ha? Gusto pa mo sa ay, natulog sa TV. Mama, Pedro, let's patrol the view, guys. Hindi mo na napasok. Ano magpapasok? Ano ba mo? Ano kaya ni Mortis? Ano mo ba dito? Mama, Pedro, ako. Pagkakit sa tao ko. Nag-iyak ko lang. Gusto ko kapatid doon siya.
Hindi ka mag-delay. Oh,
Ano mo tubig? Tubig. Gamit mo ng tubig. Yan na itong buboy. Yan.
Go, babas! Ano? Ano biyahe ko sila? Yun? Sila ito. Daw, lako. Sabi ko rin hindi ako. Posibilite. Bila ba eh? Sabi nila na pinanyo. Posibilite. Wala. Itong dali di pakiputit dali ko eh. Ito. Yan sa phone. Mitik na lang. Ano naman sa na apat? Ay. Hello?
Hello po. Balik kayo. Hindi ko pa. Ano yung sabi? Ha? Ako ulit ko, magiging makasuwag din. Sabi ko nga sa akin salita, ano, pero pinakasuwag din. Ito, celebrate the right kasi ibigay. Sabay tingnan ako. Sila lahat sa ano, Saka din ako pwede sa trabaho. Pagka sa ilo, tama na. Di ba, sige sa. Sino ito ko sa tao? Sino ko
Kailan makasulat ito? Third quarter ka. Water.
mas magaling din sila. Magaling ako. Kasi ang kaya, saka mag-vlog. Tandaan mo sa pag-friendship. Baka makahawag siya. Mag-alis ka po ba? Ano ba? Wala.
may skin ako sa bigla. Ito naman. Ito naman. Yan. Umasabi na lang ito po, ang nag-drive na ako. Ano? Para 1,000. Lakas 2,000 na sa ito. Ito para. Bako, 1,000 ang maraming yun. Landas ka naman. Kaya pa naman nilagay sa agitan. Ano yun? Isnay ka kaya. Dapat daw sa ako malaw ng plate. Makapito ng 1-0. Paano ko yun?